dapat nga maging masaya kayo. Dahil may proyekto tayong mga ganito na makakatulong para sa ating pamumuhay. Kung gusto nyo, ipasara na lang natin ito para pare-parehas tayong malugi at magutom. Ano sa tingin mo, Berto? Hindi po, Kap. Ano, Masong? Hindi rin po, Kap. Isipin nyo naman, marami din kayong gumagamit nito, hindi lang kayo. Kaya kung pwede, pangalagaan nyo ang proyektong ito. Opo, Kap. Sige, magbigayan kayo ng kapatawaran sa isa't isa. Berto, pasensya ka na sa nagawa ko sa'yo. Hindi ko naisip na masasaktan ka pala sa nagawa kong pagkuha ng tubig. Pasensya ka na din, Masong. Hindi ko sinasadyang magalit sa'yo ng ganon. Sana mapatawad mo rin ako. Salamat sa inyong dalawa sa pag-iintindi nyo. Sana sa susunod, hindi na mauulit ito. Opo, Kapitan. Hindi na po mauulit ito. Pangako, Kap, hindi na po maulit ang nangyaring ito. Salamat naman kung ganun. Kaya nga pala, may babalita ako sa inyo. Ano po yun, Kap? May libre palang abonong ibibigay ang barangay. Talaga po? Nako, malaking tulong po yan para sa aming magsasaka. Kaya inaanyayahan ko kayong dumalo at kunin ang abono. Ano, tara na? Sige po, Kap.